Alright guys, dito na naman kami maghanap ng ulam ulit dahil walang pang ulam. Mang John Brian, Arne and Pupoy. Yan. Mark and Paul. So maghanap kami guys ng natural pang ulam. Tawag na karas-karas. Isa siyang uri ng crabs. Nasa pangpang lang yan na naglalagi. Let's go! Tara guys! Eto na naman ang mga Sigbin boys! Let's go! Bagang! Ano ba talaga kayak? Wa. Buhay pa. Hindi siya sa ako, no? Wait lang! Huwag ka pa mati. Relax lang. Ulang. Ayan o. Lobster. Catch and release. Yes. Alright. Yeah. Mabilis. Patras. Another one. Oy, sana makarami kami. Uy, walo-walo. Oh! Ay, babaw, mate. Butas, babaw, mate. Aro? Aro? Shoot. Dry. Babaw, pre. Mang. Ang saya, no? Sana makarami kami para may pang-ulam naman. Karas-karas! Karas. For today's video na naman, karas-karas. Oh, not bad. Nagka-relax. Oy, food trip. Dami niyan. Paldo. Pinanda na. Nagdalawang pa, octopus, pugita. Wow. Grabe, malpating mo borag. Ano na yan? Kaldero na ginamit. Ubus, ang kaldero. Nainit niya na, no? Grabe, ano ba yun? Si Mark, gamaw na kayo. Pugita. Init. Dan. Init. At ito ang kalalabasan ng aming mukbang. Wasak, oh. Nako. Ang salarin, yan. Wasak. Big size.